Good evening mga kapadyak. Nandito tayo ngayon sa Kilometer Zero. Biyaheng Baler tayo ngayon. So let's go. Time check 6:25. Kasama natin si Boss Derek. Ay, Si Boss Parley. Si Boss Tams. Tsaka itong dalawang bagets. Gapo. Jetro, Raquel. Ayan, malagro na tayo mga kapadyak. Tayo sa may Kilometer Zero. On the bridge. So shout out sa lahat ng mga taga Fair Cargo at sa mga taga Talavera, Nueva Ecija. Shout out sa buong mundo. Make love, not war mga kapadyak. Sa lahat ng mga siklista, mga kapadyak, ingat po tayo sa pagbibisikleta. God bless us all. Alagta, ulaman. Ito. $8.50. Time check, 9:05, Darilay, Bulacan. Baliwag, SM Baliwag. Okay mga kapadyak, nandito tayo sa Escabeche Mobile Kitchen dito sa may Baliwag, Bulacan. Okay mga kapadyak, after 50 kilometers of ride, lalapang muna kami dito sa Baliwag. Tichong kawali. Jamil, kutsara sa ikaw dito, oh. Time check, 10:48. So nakakain na kami at nakapagpahinga dyan sa may junction, sa may Baliwag. So ride out ulit. San Miguel, Bulacan. Wow! So ingat din tayo dyan mga kapadyak sa mga biglang nagbubukas ng kanilang kotse. Hindi na tinitingnan kung may dadaan na mga bikers katulad natin. Kapan City na tayo mga kapadyak. Right. San Leonardo, Nueva Ecija. Okay mga kapadyak, after 108 kilometers tayong kay Boss Derek. Nagpahinga muna kami dito sa may fuel stop dito sa Santa Rosa.
Tapos kakanan kami dyan sa kanto na yan papuntang Palayan City. Diretso ng Baler, Aurora. So nakapagpahinga na kami. Time check 2:27. So tayo. Ride na tayo. Yan yung kanto. So ang sarap na ng simoy ang hangin dito mga kapadyak. Amoy palay na. Ano to? Okay, sabat. Vida loca. Paprod, mga kapadyak. So Palayan City na tayo mga kapadyak. Check 3:55. Judicial Capital. Wow, mahamog dito mga kapadyak. Sarap magbike. Pagi morning, welcome to Palayan City. Okay, time check 4:20 in the morning mga kapadyak. Sarap pumadyak dito at napakahamog na ng paligid. So Bungabon. Time check 4:40. Narito na tayo sa bayan ng Bungabon, Nueva Ecija. Time check. Hello po. 1, 2. Asa na night mode dito? I-night mode natin. Good morning Bungabon, Nueva Ecija. Sarap ba mag-bike? Time check 5:52 in the morning. Bungabon, Nueva Ecija pa rin tayo mga kapadyak. Time check 6:50 in the morning. Ayun pala, kurbada oh. Okay mga kapadyak, pisa na ng ahon dito sa Bungabon, Nueva Ecija. Oh. Na mauubos yung ating battery. Bulbundukin. Ang ganda. Ay, kurbada pala yun. Lusong palap eh.
Time check, alas 7 na po ng umaga mga kapadyak. Maybe we should all just get along with each other and put away our problems. Or whatever it is, we just need to forget about everything and just have a good time here tonight. It's really that simple. It's really that simple. Just have a good time here tonight. It's really that simple. Just have a good time. It's really that simple. Just have a good time tonight. It's really that simple. Ganda naman! Woo! Ito pala ang magandang part dito sa Bungabon. Yun, no? Yung kurbada na yun. Lupet! Galing! Napakaganda! Sarap talaga mag-bike. 360 pala to eh. 360. Napakagandang mag-bike dito mga kapadyak. Hindi siya ganun kadarik. Banayad na banayad lang. Napakalinis ng kalsada dito mga kapadyak. Amoy na amoy ang kabundukan. Napakaganda. So ano pa hinihintay natin mga kapadyak? Punta na tayo ng Baler. Dito pa lang sa Bungabon. Sulit na sulit na. Napakasarap pang pakinggan ng mga huni ng kulisap mga kapadyak. Ano ang mga kurbada. Picture. Mabilis na lusong mga kapadyak.
Okay, hinto muna tayo mga kapadyak at namnamin natin ang ganda ng kapaligiran. Ganda ang kaligasan dito sa Bungabon, Nueva Ecija. Wow! Ang ganda ng labit, Bungabon, Nueva Ecija mga kapadyak. Napakaganda po rito mga kapadyak. Kung masabi, para ka rin nasa Benguet, Cugao. The best. Sa Nueva Ecija lang pala, marami ganito. Wow. Ang nature lover ka, ma-amaze ka dito. Oh, thank you Lord. Napakagandang umaga. Hanggang pasasalamat, mahal na akong mapagbigay. Time check, 7:35 in the morning mga kapadyak. Pagkakaiba lang ang klima doon sa Baguio, Benguet at Ifugao, napakalamig. Dito malamig din pero mas iba ron. Mas malamig doon. Sabi mga bayani, ayan o. Gaano kahirap yung trabaho na yan. Labi. Yun, si Boss Parley ang pinakamalakas sa amin. Labi River, Labi Bridge. Wow. Wow. Kung masabi kundi wow. Not far. Ganda. Ang bundok ko sa 2, 3, 4, 5, 6. Napakaganda. Thank you Lord. Hanggang pasalamat, mahal na akong pagbigay. Napakagandang biyaya. Jack, nandito na tayo sa mga kapadyak, nandito na tayo sa Labi River. Ayan. Magbilang tayo ng bundok 1, 2, Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 8, 9, 10, 11, 12, 13 may. Sobra pa sa 13 mga kapadyak ang nakikita kong bundok dito magkakasunod. Wow. Amazing. Balik tayo ng konti. Balik tayo ng konti.
Katulog yun. Time check. So 8 na lang umaga mga kapadyak. So pa-Baler Aurora na tayo. Parang wala lang, no? Parang wala lang, no? Parang wala lang kay Boss Derek tong ahon dito. Okay, time check mga kapadyak, 8:24 in the morning. So simula nung pagkagaling natin ng ilog, puro ahon na. Oh. Nang katapos ang ahon na. Pero hindi naman siya ganong katarik. Makunat ng kalsada. So nagre-range daw siya ng 5 to 6% gradient. Lobat na. Shout out. Shoutout po kay Obit po. Ito na po ako ngayon. Nag-iensayo. Ayos, malakas tong bata na to. 3 balikan na tao. Ako. Wow. Okay. Salamat, Tarikoy. Kaya po. Ahon na nga ito. Ay, kanina pa kami umaahon. Ito na yata yung matarik. Hinahanap natin eh. Ang ganda ng bundok. Ano, parang rin nasa Baguio nga eh, Benguet. Oh, lula. Kurbada. Ganda. Ulit. Ang pangalan ba? IJ po. IJ, oh, shout out. Shoutout po kay San Michael Mea. Tapos kay Arian Lilio. Okay. Salamat. Ito na yung kasama ko. Tayo na muna. Sige, ingat ha. Thank you. Uy, pala yung memorial ni Doña Aurora Aragon, Quezon. Lapitan mo doon.
is it. Ito pala yung pook na kinamatayan ni Doña Aurora Aragon Quezon. Sa pook na ito noong ika-28 ng Abril 1949, sina Doña Aurora Aragon Quezon, kanyang anak Maria Aurora Malugang, Philip Camino, iba pa, tinambangan at pinaslang. Okay, time check mga kapadyak. 9:30 in the morning. Dito na tayo sa arko ng Aurora Province. Horse Parley, Aurora Province, success. We heard Maria Aurora. Wow. Okay, lusong na tayo after noong arko ng Aurora Province. So 9:45 pa lang. Something, girl. Are you happy in this modern world? Do you need more? Is there something you're searching for? I'm holding in all the good times I find myself. Sometimes I fear myself. So, ganito tayo dito mga padyak. Siguro ito eh.
So, nandito na tayo sa Villa Bridge. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Wow, lupit. Tignan nyo naman ang kurbada mga kapadyak. Ibang klase. Oh. Sarap magbike. Ahon pa rin. Wala natatapos yung ahon.
So mga kapadyak, napakasarap talaga ng pakiramdam pag nakakapag-bike ka ng ganito. Magagandang kapaligiran, okay na okay pa sa health natin talaga. Nababar ng mga fats natin sa katawan. Thank you. Malusog din. Praise the Lord. Yan.
Time check. 12:29. Sa patag na po kami mga namin ang kapadyak. mahabang ahon at napakahabang lusong. Wala hanggang pasalamat, mahal na abang pagbigay. Mahal na po ang Nazareno. Wala hanggang pasalamat, mahal na abang pagbigay. Ligtas kami nakababa. Ba't na? Hey, time check mga kapagdak. 1:18. Ang tanghali. Dito na ako sa Baler. Yes! Woo! Success tayo mga kapadyak. Salamat sa inyong pagsama. God bless.